Have yourself a merry little Christmas. Yo, homies, what's up? Welcome to another weekend vlog. Pero, mulakaw ta kay para natay ko ba natay mahimo, natay ma-upload, natay ma-content. Ano ba? Pasalamat lang bunta nga napil ta. Pero pinugsan na yung ginawa ko. So yo home, so nabuta diri sa ato ang appointment karon nga adlawan. So naday ko ron sa Hyderabad Dine-In and amoy feature diri karon ang ilahang mga Indian food nga ilang gi-offer diri sa ilahang restaurant. Okay guys, by the way, ang Hyderabad di ay naday nahitang diri sa Banilag at banggid di siya sa Santo Niño Village. So sa dili pa ka maabot sa USC Talamban Campus, kita din mo dito. Kung pandung ka dito sa USTC, pwede ka muna sa Santo Niño Village, o makita niyo mo dito sa left side, so mulabang ra na. So, salamat lang ko ni Ma'am Margaret nung i-appeal ko dito. Actually, wala dyan ko i-appeal unta, pero namugos ra ko. Bitaw. By the way, siya dayang nakadaog sa Best Cebu Vlogger Award 2020. So si Miss Margaret. So congratulations mo ma'am again. Congratulations mo again. I hope na daghan pa ta nga mga engagement, mga content next year po. Mo din ni porma sa biryani. Kining biryani mo sikat kay kasi ko kadungog ni ba. So ato ning suwayan karon. I hope nga ma-appeal ni sa ato ang makilawan karon kining biryani kay murag na curious ko ani kung unsay lami ang biryani. Actually first time na ko nga makilaw mga Indian food. So lahi din ni og ko ng biryani, lahi og kanang klase. So na siya vegetable, ay chicken, ay prawn, tapoy fish, napoy isda. So kani ang Indian bread, pagsigi sa kukita ani sa mga vlog kaning Indian bread. Video ni kay duka kay kog naon, char. Asa ba ito? Kita ra dam. Dam kita ra. So homes mo ni ang biryani. So gitagaan nila biryani no. So chicken biryani ni siya. Mo ni ang lahang bread, Indian bread, roti ang tawag na roti. So to biryani gapon kato kay curry. Kani kay cheese. Sa kay sir? Cheese samosa. Cheese samosa. So cheese samosa. Vegetable na picture na vegetable. Vegetable to. Vegetable yung kanin cheese. Cheese. Okay. Pa-try first. Special chicken biryani. Special chicken biryani. Anong ka na may mo ipatilaw? Mamang kanang boneless siya, tapos lami siya kay kanang sabi special siya, wala siyang abang. Boneless chicken Boneless siya. chicken na gamit naman. And then, is the taste close to Filipino food or really different? Hindi kayo naman Lahi dyan. Lahi dyan. Okay, so if first timers mo diri sa Hyderabad and you can try special chicken biryani, and if naganahan sila to unsa may next ninyo sa menu na ganahan ninyo ipatilaw sa ilaha. For me, at saka sa mga first timer, kung gusto sila vegetarian, naman tayo magpanir sila. Paneer. Paneer is Okay consist na of paneer? cheese. Cheese paneer. Wala tay sample no. That is something. Mura pwede mo siya Only i-express. cheese samosa. Ay, Oh, same kani siya. ani. Mura siya. Inside pancit. Naka-cubes siya, slice into cubes. Where did you get your ingredients? Yeah, ang among ingredients is came from India pa siya tanan. So all are Oh. really authentic Indian Oh, yes. ingredients. All ingredient under kuan.
So they should be assured of quality products Yes, because yes. all the ingredients that you're getting from India. India. Okay. And sa Katong pa, they can visit also our second branch in Banawa along Duterte Road in front of Autogas. Mga viewers nato nga wa pakatry og authentic Indian food, come and visit us here in Hyderabad, Banilan branch and Banawa branch. We are open daily from 9 a.m. to 9 p.m. Welcome to Hyderabad Dining! Alright! Dam, nasa kayo ito yung nga ni Dam? Sige na. Milk tea with cardamom. Milk tea with Cardamom. Cardamom? Hala. Milk tea with cardamom. Lawyer, lisod man yung spelling eh. Indian milk tea lang na sir. Indian milk tea. Kung sa man eh, kung mo, dahil ito dire, free ni siya. Komplementary na siya, Dam. No. Okay. Hindi siya komplementary. Separate din na siya kaning Indian milk tea. Hot milk tea. So, chicken, special chicken biryani. Ano yung special chicken biryani, Sir Bubbles? Uy, lamig yun siya. Uy, may but-but. Lami. Lamig, ay? Moton. May gani, nagtabaga ko ni Boss Madam Margaret ba nga, mawari ko dari ko. Wag, di ko kapilawan eh. Kani homes mo na yung tawag ko. Cheese samosa. Again at Hyderabad So, guys. atong i-bank din. Yeah, 3 points. Back where literally back. Mm. Who is here guys? Say hi to Neighbor? Hi, Stan. Mo ni ang roti na tayong butangan og moton kato kani more curry nga kwan. So muna ito makita permi sa kanang mga vlogger gani nga ibutang la soya na to ni lami ba. Vegetable fried rice. Lamig kayo. Karos mo, chicken biryani. Lami ng moton. Moton is the Promise, best food. promise. Mo din ko no. Ingon si Boss Madaming kay may dunk na siya. So tinuod dunk lami. Kay kung katirang roti kay mura ra mong gud siya kwan. Tabang ra siya ba? Ngani ra gud siya. Mura siya kanang door gani nga gi fried. Mura man siya tawag gani. So homes, kung makabisita mo dere or makasuroy mo dere sa Banilan area or ito sa Banawa sa ilang branch, check out Hyderabad Dine-In and try their authentic Indian cuisine. And also, please don't forget to like, comment, and subscribe. Salamat ug anting mong tanan. Churhong yan. Peace out.